Higpit sa gera ang marami sa ating mga kababayang Moro. Hindi lang sa Marawi City, kundi sa iba pang mga lugar sa Mindanao kung saan pinaigting ang mga operasyong militar simula nang ideklara ang martial law. Sa isang madrasa sa Barangay Libutan, Mamasapano, Maguindanao, pansamantalang naninirahan ang halos 600 pamilyang Bakwit. Lumikas sila dahil sa pambobomba ng militar sa mga barangay ng Bialong, Tina, Pamalian at Pusaw. Ay, siyempre natakot kami sa mortal, ma'am. Baka matapunan ng mortal yung mga pamilya namin. Grabe talaga yung atik namin, parang nakakatakot talaga. Parang lindol. Kasi malapit din sa amin. Pizza, puro ko na kinabali namin. Nabalim, nyane ini kagilak ka na, nabasukan do, gumba nalipuano, piya magabya panggumbaan, panggumba siya. Na nakabaling kami. Nagsimula ang gulo nang di umano'y dumaan sa nasabing mga barangay ang ilang mga di kilalang armado. Taga-suporta ng ISIS ang itinawag sa kanila ng ilang residente na nakakita. Ana, di ko rin katanuraan yung mga pasya na parwe, may itam. Basta mangihitam siya. Arang palang itim lang flag. Aron mga uniform yan. Pero flag pa to ni. Aron tataki. Arang tata. Pero arang mga bungos. Aron. Arang mga bungos. Aron. Kaya mo talaga nakailay. Uy. Pagkasabong bunsiyan, sa kabiyas, kamana rin ka nag-era mo, salimi ka daw niyan ba, mana ba, kuwana ba? Tagayo ka ba? Ngunit karamihan sa mga residente, hindi nakita ang mga kalalakihang ito. Ang alam lang nila, ang mga bomba na biglang yumanig sa kanilang mga tahanan. Pag alis po namin doon, yung mga palayan po namin, medyo damage na po. Nailagay na po sa tubig, hindi na ano pa yun, ay sira na. Yung mga anak namin nag-aaral, walang baon. Ibalik ko, hindi pa kami nag-fasting. Magsimula kami kumain. Hindi lang kakunanin namin. Alas 3 ng maraling araw, tapos kakain kami hapon, alas 6 ng hapon. Tapos minsan 3 baso lang sinasain namin. Ikakasya pa namin sa pamilya namin. Walang ulam, mangga lang. Nagbakwit na, ninakawan pa di umano ng mga sundalo ang ilang residente. Gunaso na kasi aron siya ni. Timundog kasi awe kapag kuan ang tamanira ni magkay. Na ngini pinanguwalan maliban sa mga langon tamano babo. Nanto be katawan ko mga atas diaga mga kami termun sa walay. Kaya na ako terni per mga mano ko banso. Nasuri na miuran siya, ni. Namagas ke sa niya. Mga bukata. Mga gatas, Nando mga pagkanamasok ko anang yung makasugan na. Lana, lemon, sardinas. Naman na. Gilak. Kaysa nagilak. Ikaruha kung na ako makasihin sa kuana. Nati ko sa neper, natimane sa ragangan. Samantala, sa Barangay Dapyawan, Datu Saudi Ampatuan, nasa halos 300 pamilya ang lumikas dahil sa operasyong militar laban sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF sa Barangay Ilian. Naririnig pa namin ng mga putok nang magtungo kami doon. Nandun yung sira. Yung sira doon sa atip na yon. Tingnan mo. Tingnan mo, butas na yung atip namin. Wala. Hindi namin nakita kung saan yung kalaban eh. Basta bigla lang putok-putok eh. Kaya nakakatakot eh. Kung hindi ka umalis, pati tayo pa dyan maano eh. Parang nandito na sa harapan namin yung pagbobomba eh. Yung lakas ng Oh my God. Ano tingin niyo sa martial law? Ano ba eh? Parang maano talaga sila eh. Kakatakot talaga eh. Nung pumasok yung mga sundalo diyan, yung mga parang talaga yung mga mukha nila, parang kakatakot eh. Nakita namin mismo ang mga butas at shrapnel na naiwan ng mga mortar. Meron pa?
Narinig din namin ang ugong ng eroplano na maya-maya pa ay nagbagsak ng isang bomba. Uy, nagkinag daw muna katawan may dawi may maya nang uwanin na kinuha ng mga kakanin uwa sa kuana kay ni taparian sa highway. Isang magsasaka, ang 35 anyos na si Jainuddin Amiludin, ang natagpuang patay sa kanyang sakahan noong Hunyo 8 dahil sa mga tama ng bala. Ini terman ini balingan man siya. Guma pasararo ko to na nangyapon ti kinaliunin na naramang matana namin natin. Da magagawa sa region no piran may. Nanggu mater na ni ini ka ambulans man siya kay ni labang. Sawaray. Ngini mga siguro kasabapan tinatimbak sa kanila. Di katawan dah kata kalaban nito. Kakalaban eh. Simple lang ang panawagan ng mga bakwit. Tulong mula sa gobyerno at kagyat na pagpapatigil sa pambobomba ng militar na walang sinisino. Sapagkat wala kaming pamumuhay dito. Gutom lang po ang inabot namin. Pero ang hindi po namin nagugustuhan dito, hanggat pagpunta namin dito, wala po kaming nare-receive na pangtulong galing po sa ating gobyerno. Niya kaya panganing ko sa gobyerno lumaya ba sa kanwa. Na pangani ako sa tabang sa Ndoy Malila. Kamay pando tenani nani. Kapuro pa sundayo na. Karita pa kana ke. Di tagaduan su kapangita sa panuni ka uyagata. Kanya tagaduan na kapapago ita. Hindi kami makauwi kasi binawawalan kami. Wala kaming hanap buhay dito. Kasi kahit tubig lang. Kasi wala kaming dito, yung tubig namin sa puso. Yun nalakadagdag sa sakit ng mga bata. Patapos kahit tubig, wala. Magdadalawang linggo na kami dito. Kawawang-kawawa kami. Meron din dito nagbigay. Sabi si Mang Muradato, yun lang binigay niya, konti lang. 5 pamilya, 2 kilo lang, 2 sardinas. Tapos 5 kopi ko, yun lang. Ang pagdedeklara ng martial law ay para daw sa kaligtasan ng mga mamamayan. Pero para sa mga kababayan nating Moro na naiipit sa mas pinaigting na gera sa kanayunan, hindi kaligtasan, kundi mas matinding panganib ang hatid nito.